Welcome to Q Republic. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to Q Republic. Today is December 1st, 2020, Tuesday. Semirara indicated that it may fall behind its 15 million metric tons of coal production this year because of its decision to voluntarily defer operation in a block within its mine area due to water buildup. Originally slated for completion by December this year, the job cuts affecting 35% of the PAL Group's workforce of over 2,700 employees will be fully implemented by January 7, an industry source told the Inquirer. Also, the fresh round of job cuts follow manpower reductions made by local rivals AirAsia and Cebu Air. PAL management also said there was no guarantee this round of layoffs would be the last. And ASEM, the company will start constructing a 500 megawatts project next year, which will add to the 180 megawatts under construction, AC Energy President and CEO Eric Francis said in a recent virtual briefing. Check po natin yung mga news na yan later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Bloom, PXP, Ayala Land Incorporated or ALI, Marymart, ASEN, SCC, Philippine Airlines, Cebu Air, Dito CME, Now Corporation, and Pure Gold. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. Ngayon po is nasa 7,000 level na po ulit tayo from 6,700. So malaki po yung inangat natin, 218 points or 3.21%. Meron po tayong trades na 180,000 and net foreign na still negative 1.33 billion. So pang-apat na billions na po itong ating parang selling dito sa ating net foreign indicator. Pero hopefully since nag-bounce back na tayo sa 7,000 by tomorrow is magkaroon na po ulit tayo ng panibagong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PSEI, meron po tayong resistance around 7,000 level and then support around 6,700. So may kita po natin, apat na sunod-sunod na candlesticks na pula yung nakita natin dito and yung selling volume natin is pataas ng pataas last time. So may weakness po tayong na-observe sa kanya and then nag-dip po tayo dito sa ating stochastics around this area, around 25. Pero we are expecting na bababa pa sana tayo dito sa 18. Touching yung parang ating history noong October 7. Pero nagkaroon po tayo ng magandang bounce today. After po natin basagin itong ating moving average 20 last Friday, nabasag po natin siya ulit pataas pati itong moving average 9. So balik na naman po tayo sa pagtitrade above moving average 9 and then bumalik din po tayo dito sa ating trading channel. So hopefully, nag-swing low lang po itong ating PSEI and then makarecover tayo sa kanya, mabasag natin itong resistance na to para tumuloy tayo dito going 7,200 level area, which is meron namang possibility. We have a strong possibility na mangyari siya dahil malaki yung itong buying volume natin. After nung matinding selling volume natin, hindi na po siya nasundan. Biglang buying volume kagad tayo. So, we are speculating na kumbaga parang nag-retest lang tayo dito sa area natin last time, nung November 10. And then, akit na naman po tayo dito sa ating PSEI. So, I think for this week is magkakaroon tayo ng magandang takbo sa ating market. So, especially sa ating mga blue chips na yun nga yung mga nguna kapag tumataas itong PSEI natin, is sila yung unang makakaramdam ng mga gain. So, check nyo po maigi yung hawak nyo mga blue chips as of the moment. So, as much as possible, pwede nyo po siyang i-hold kasi nga po maganda yung nakikita natin dito sa ating PSEI. Bumalik na naman po tayo sa ating momentum. Nagte-trade na naman po tayo above na moving average 9. And then, hindi pa naman nagdidikit itong ating moving average 9 at moving average 20. So, hopefully, by tomorrow, mabasag na natin itong area na to and heading towards tayo ulit dito sa ating 7,200 level area. So, check po natin yung una nating re-review na stocks, which is si Bloom.
Bloom closed today at 8.87. May pagbaba po tayo na 0.34% sa kanya from its previous closing price na 8.90. Meron po tayong trades na more than 1,800 and net foreign na positive 2 million. So, second consecutive trading day po natin na may support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Bloom, meron pa rin po tayong resistance around 8.90 area and then support around 8.54 area. So makita po natin na tatlong candlesticks na po natin na babasag itong ating moving average 9. Pero then again, maganda pa rin po yung pinapakita ng ating market. Yung ating momentum is still mataas. That's why napapakit pa rin po natin siya dito above moving average 9. Checking our stochastics. Nandito po tayo sa ating overbought area. Nandito tayo sa 90. So lumampas tayo sa 80. That's why we are in the overbought area. Meaning to say maganda po yung support ng ating mga buyers. That's why nabubutas man natin pababa itong moving average 9 is nakakabalik pa rin tayo. And then yung mga volume natin, makikita natin na mas malalaki yung mga buying volume kumpara dito sa mga selling volume natin. So nagkaroon tayo dito ng malaking selling volume pero nabawi naman po siya ng mga sumunod na araw. So kung meron po kayong hawak ditong shares kay Bloom, you still have an option to hold it kasi maganda pa rin naman po yung momentum na pinapakita niya. So yun nga lang, meron tayong nakikita ditong parang red flag dahil hindi natin mabasag-basag itong resistance natin around 8.90 area. So kumbaga parang 7 candlesticks na natin siyang ina-attempt pero still hindi pa rin natin siya nababasag. Pero kung imi-mirror naman natin siya nung nangyari nung November 11 hanggang November 19, it seems na the same naman siya. Nahirapan din tayong basagin itong area na to. Pero pagdating naman ng November 20 is nabasag na natin siya. So hopefully by tomorrow, since maganda pa rin naman yung pinapakita ng ating mga candlesticks, is mabasag natin siya by tomorrow. Pero then again, you can still check your options sa kanya kasi during this time, hindi natin nababasag pababa itong moving average 9. Pero it doesn't mean naman na nababasag natin itong moving average na is wala na tayong chance na mabasag itong 8.90 area. Meron pa rin naman, kaya lang nagiging matibay kasi itong resistance na to. So hopefully, by tomorrow, magkaroon pa rin tayo ng panibagong buying volume. And then, pagka nangyari po yun, mamimaintain pa rin natin itong pagiging overbought natin sa kanya. And then there's a good chance na mabasag natin itong 8.90 area. So yun lang po yung ititingnan natin dito. Itong parang red flag na to na mahirap basagin. Itong area na to. Pero but then again, pagka nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9, maganda pa rin naman yung momentum na pinapakita natin. And then, kung sakali mang magdidikit yung ating moving average 9 and moving average 20, sa mga wala pa pong shares, parang ito yung pinaka-best buy natin kasi ito yung nagiging deep natin sa kanya. Pero so far, medyo malayo kasi yung space niya. So, you have to check your option kung gusto niyo pumasok dito kay Bloom. Better kung mabasag natin tong area na to. So siguro parang ayun na yung confirmation na magtutuloy tayo on the next level between 8.90 to 9.46 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin para dito kay Bloom. PXP closed today at 12.66. May pagbaba po tayo sa kanya na 2.47% from its previous closing price na 12.98. Umabot po tayo hanggang 12.90 today. Trades po natin, 452. Net foreign, positive 2.3 million. So, after po ng paglabas na 2.31 million nung Friday, bumawi naman po yung ating mga foreign investors today. Dito po sa chart ni PXP, makikita po natin na nagkaroon tayo ng red candlestick today. So, nagkaroon po tayo ng parang selling pressure sa kanya upon reaching this 12.90 area, which is yung pinakamataas natin today. And then bumaba po tayo ng 12.66. Pero ang maganda po sa ginagawa natin kay PXP as of the moment is that nagtitrade pa rin po tayo above the moving average 9. And then yung space between moving average 9 and moving average 20 is malaki pa rin naman. So maganda pa rin po yung momentum na pinapakita natin. So nakikita natin dito sa stochastics, nandito tayo sa 72 level as of the moment. Pero still, we are still near dito sa overbought area. So maganda pa rin naman po yung nakikita natin sa kanya. And then yung volume lang natin ngayon, nagkaroon nga tayo ng selling volume. So hopefully, by tomorrow magkaroon tayo ng buying volume sa kanya. If not naman, it's still okay kasi nandito pa rin naman tayo above the moving average 9. So kumbaga parang dun yung magandang option na bumili pa or mag-add up pa dito kay PXP.
So sa momentum-wise, maganda pa rin naman yung pinapakita. Currently, nandito tayo near the support area 12.66 or 12.70. So medyo weak itong support area natin. Kagaya nga po ng nangyari today, medyo nabasag natin siya, then umangat lang tayo hanggang 12.66. So there's still a good chance na mabasag natin to by tomorrow. Pero as long as magko-close tayo or magbabounce back dito tayo sa moving average line, maganda pa rin po yung nakikita natin kay PXP. So there's still a good chance na umabot pa rin po tayo dito sa 13.38 area sa ating resistance. So check po natin yung mangyayari dito kay PXP by tomorrow. Sa may mga hawak pong share sa kanya, you can still observe a good momentum as of the moment dito kay PXP. We are still trading above the moving average 9, pero yun nga lang, it's noticeable na medyo lumiliit yung ating space between the moving average 9 and moving average 20. So kapag medyo nagdikit pa yan, dun din yung mas magandang mag-add up pa tayo sa kanya. We can still hold our shares as long as we are trading above the moving average 9 kasi maganda yung momentum na pinapakita niya. Ali closed today at 39.75. Meron po tayong pagtaas na 4.61% sa kanya from its previous closing price na 38 pesos. Meron po tayong trades na 5,700 and net foreign na negative 7.7 million from November 24 up until today or 5 trading days. Wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Ayala Land, meron po tayo ditong resistance around 39.86 area and then support around 37.97 area. So makikita po natin today, it seems na medyo may nang shake. Bumaba po tayo hanggang 36 today, pero still bumalik po tayo above the moving average 20 and especially above moving average 9. Checking our stochastics, so bumalik po tayo dito sa ating overbought area around 88. So kumbaga parang nag-bounce back tayo from our level nung November 27 and then na-maintain natin itong overbought area. So pretty much momentum-wise, maganda po yung pinapakita nito ni Ayala Land, and kagaya nga po ng na-observe natin during our last review is we are trying now to create a third base dito kay Ayala Land. So ito yung una nating base, then pangalawa kung saan nagkaroon tayo ng swing low touching the moving average 20 and then bumangat ulit tayo dito sa ating moving average 9. So sa mga nakapulot po dito, especially dito sa 36 area, congratulations po sa inyo kasi meron na po kaagad kayong 10.76% na gain sa inyong portfolio. And then you still have an option to hold it kasi nga po based dito sa nakikita nating parang history niya is that gumagawa po tayo ng ating third base ngayon. So kumbaga ang pinaka-deep natin is yung touching the moving average 20 and then aangat ulit tayo sa moving average 9. So sa may mga hawak pong shares dito kay Ayala Land, you can still hold it. Makikita nyo naman po magaganda yung buying volume na pumapasok sa atin sa kanya. And we can still observe na by the coming days, mababasag natin tong 39.75 area and then ang pinakamataas na pwede nating ma-reach is around 42.85. Then upon reaching that, maka-experience na naman tayo ng little consolidation, magsi-swing low na naman, hopefully, para ma-maintain natin itong pattern na pinapakita natin dito kay Ayala Land. So sa may mga gusto po pong pumasok dito kay Ayala Land, I think yung pinakamagandang level natin is around 37.97 or 38 since nagkaroon na nga tayo ng dip sa kanya dito sa moving average 20. If you can still have an option na makapulot near the moving average 20, much better para mas maging maganda yung position ninyo sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Ali. Merrimart closed at 6.19 pesos. May pagtaas po tayo ng 3% sa kanya today from its previous closing price na 6.01 at umakyat po tayo hanggang 6.30. Meron tayong trades na almost 4,000 today and net foreign na negative 1.36 million. So today is our fourth trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Merrimart, meron pa rin po tayong resistance dito around 6.20 area and then support around 5.81 area. Kung mapapansin po natin, nagkaroon tayo dito ng parang selling pressure noong November 25 and 26 and then nung Friday and then today, it seems na yung rejection natin dito noong November 26 is parang nabasag natin. Though nagkaroon pa rin tayo ng price rejection upon reaching this area, kumbaga parang nagkaroon tayo ng high na 6.30
pero bumaba pa rin po tayo ng 6.19. Pero ang maganda sa ginawa natin ngayon is that napigilan po natin yung ating selling volume. And then, itong red line natin, moving average 9 natin, nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9. And then, we still have a good space between moving average 20. So, momentum-wise, maganda pa rin po yung pinapakita ni Merrimart. Nag-bounce back na po ulit tayo ngayon sa ating overbought area. So, nandito na tayo sa ating 81. So, maganda pa rin po yung pinapakitang performance ng ating market when it comes to support dito kay Merrimart. So, ito po yung nakikita nating trend line dito is ang support natin dito is moving average 9. So kung may hawak po kayong shares dito kay Merrimart, you can still hold it and then there's a good chance na by tomorrow mabasag natin tong 6.20 area kasi kumbaga parang gumagawa tayo ng hagdan dito. Hindi naman natin siya minadali. Yes, like what happened noong November 24, that's why nagkaroon tayo ng selling pressure. So unti-unti nakakita na naman tayo ng pag-angat sa kanya. So yun nga po, kung may hawak kayong shares dito kay Merrimart, you can still hold it. We are still trading above the moving average 9. We have a good space between moving average 9 and moving average 20. So maganda pa rin po yung nakikita nating momentum dito kay Merrimart. Kung papasok pa lang po kayo dito kay Merrimart, medyo observe nyo po kasi kailangan muna nating mabasag itong level na to na 6.20 area. So kumbaga parang pag nabasag natin siya, makuha tayo ng confirmation na magtutuloy po tayo dito between 6.46 area. Yun nga lang, meron tayong matinding resistance dito around 6.70. So, medyo alanganin kung papasok pa tayo sa kanya as of the moment kasi kung mapasok tayo dito sa area na to, parang ang pinakamataas lang natin na makukuha is around 6.41%. So, depende na lang po sa magiging trading plan ninyo sa kanya if ever na gusto nyo pa rin pumasok dito kay Merrimart. So, check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Merrimart. ASEN closed today at 6.36. Meron po tayong pagtaas na 1.92% sa kanya from its previous closing price na 6.24 and umakyat po tayo hanggang 6.48 today. Trades po natin 5,300 and net foreign na positive 20.04 million. Today is our third consecutive trading day na puro double digit na million po yung pumapasok dito kay ASEN. Check lang po natin itong current news natin galing kay Philstar. AC Energy building 500 megawatts renewable energy projects. So sa mga previous review rin natin kay AC Energy is madalas na po nilang nababanggit itong additional 500 megawatts na renewable energy project which is to begin on next year dito kay AC Energy. So currently, meron na po silang wino-work or under construction na po na 180. So sabi nila dito, we have 180 megawatts under construction of renewable energy. And as I mentioned, in the next 12 months, we expect to add to that to start the construction of another 500 megawatts. So hopefully by next year is magawa po nila ito. So alam po natin na they are in the process of shifting from coal to renewable energy. So napakagandang initiatives po ito or napakagandang project po ito para kay AC Energy. So medyo mahaba-haba pong description ito. You can double check this news para mabasa nyo rin po yung full article under kay philstar.com. Dito po sa chart ni ASEN, meron pa rin po tayong resistance around 6.40 level area and then support around 6.08 area. So nagkaroon po tayo ng selling volume today. Nagkaroon pa rin po tayo ng selling pressure. Kumbaga yung pinakamataas natin 6.48. Nabasag natin yung ating resistance pero bumalik pa rin po tayo. And then nagkaroon pa nga tayo ng low na 6.14 pero na-maintain naman natin tong level na 6.36. And ang maganda po sa ginagawa ni ASEN ngayon is that we are still trading above the moving average 9 and then maganda yung space niya between the moving average 20. And yun, maganda pa rin po yung momentum na iwan pa rin natin tong moving average 9. So, malakas pa rin po yung mga volume na nakikita natin sa kanya. Dito po sa ating stochastics, we're still maintaining this momentum na meron tayo. Kumbaga, nagkaroon tayong support around 66, then magbabounce back tayo sa 99, then bababa na naman, and then ngayon nasa overbought area na naman tayo dito kay ASEN. So, kung may hawak po kayong shares dito kay ASEN, you can still hold it. And then yung parang pinaka magiging strong resistance natin dito is 7 peso level area. So sa may mga gusto pong pumasok dito kay ASEN, yun din yung titingnan natin. Kasi kung papasok tayo currently
hanggang 7 pesos lang po yung parang pwede natin makita sa kanya. Pero ang maganda naman is pwede tayong magkaroon ng kahit mga 7% sa kanya kung trading yung plano natin sa kanya. And then there's still a good chance na mabasag natin tong 7 pesos area kasi kahit sa ngayon is maganda pa rin yung mga volume na nakita natin and naiiwan pa rin natin itong moving average line natin so hindi tayo dumidikit sa kanya. So very strong momentum yung nakikita natin dito kay ASEN. So again, if may hawak kayong shares kay ASEN, you still have an option to hold it and then we're going to challenge the next level here around 7 pesos area. So hopefully by this week natin siya magawa and then hopefully magkaroon pa rin tayo ng magandang support sa ating market para mabasag ulit natin itong 7 pesos area and then magtuloy-tuloy pa tayo sa pag-akit sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay ASEN. Closing price of PAL today is 7.11. Meron po tayong pagbaba na 2.47% sa kanya from its previous closing price na 7.29. Umabot lang po tayo hanggang 7.25 today. Ang trades po natin, 107. Net foreign is 0. So unfortunately, hindi po maganda yung nakikita nating support coming from the foreign investors. May mga pumapasok man pero hindi po siya ganun kalakihan. Check lang din po natin itong news natin para kay Philippine Airlines. So galing po siya dito kay businessinquirer.net. So it was published today, December 1, 4:02 a.m. So PAL layoffs push back to January 2021. So alam po natin meron silang parang cost cutting na ginawa dito kay Philippine Airlines. Ayun na nga, isa sa mga cost cutting nila is yung pag-terminate ng kanilang mga employees. So sinabi po nila dito na instead of December, so originally slated for completion by December this year, the job cuts affecting 35% of the PAL Group's workforce, over 2,700 employees, will be fully implemented by January 7. So, maganda-ganda dahil ma-extend pa sila by January. Pero syempre, yung impact nito is napakalaki pa rin para sa mga employees so na mawawalan ng trabaho. So, technically, still bad points pa rin po ito para kay Philippine Airlines. And then, meron din po sila ditong parang update na sinabi nila dito na the fresh round of job cuts follow manpower reductions made by local rival AirAsia. So pati si AirAsia may manpower reduction din, and Cebu Pacific. Sinabi po ni PAL management na there was no guarantee that this round of layoffs would be the last. So ibig sabihin there's a chance na baka magtuloy pa rin yung pag-layoff nila ng mga employees. So, very bad points po ito para sa ating Philippine Airlines, especially dun sa mga maapektuhan or mawawalan ng trabaho. So, check nyo po maigi itong news na to para mabasa nyo rin po yung buong article under dito kay businessinquirer.net. Dito po sa chart ni PAL, meron po tayong resistance around 7.40 area and support around 7.11 area. May binax out din po tayo dito last time, anticipating na pwede po tayo magkaroon ng parang sideways dito kay PAL. Kasi so far, ito pong last 3 candlesticks or isama na po natin itong 4 candlesticks is nabasag po itong ating moving average 9. And then yung mga current candlesticks po ngayon is nabasag po itong ating moving average 20. So kumbaga, nakita na po tayo ng weakness dito kay PAL. So nakita na po tayo ng lower high sa kanya. Pero ang maganda dito is that wala pa naman po siya dito sa ating moving average 50. So baka magkaroon lang po muna siya ng weakness or hintayin muna dumikit itong si moving average 9 kay moving average 20. That's why we are anticipating itong si PAL na bumaba pa po dito around 6.77 area. Dito po sa ating momentum, may kita po natin na nasa oversold area siya ngayon. Nandito siya sa 16. Pero based po dito sa ating history, pwede po siyang bumaba dito hanggang negative 1.89 level area dito kay stochastics. So kung may hawak po kayong shares dito kay Philippine Airlines, unfortunately may weakness po tayong na-observe sa kanya. And then yung ating selling volume is biglang naging malaki after po netong ating maliit na buying volume dito. So technically parang 4 na volume po tayo or may selling volume dito kay Philippine Airlines. So, nakikita po natin na upon reaching this area, around 7.70,
nagkakaroon po tayo ng major resistance dito. And then dito sa 7.40 area is meron na rin tayong parang strong resistance sa kanya. And ito po ang ating current support. 7.10 area is kind of weak kasi makita po natin na 3 beses na po natin siyang binabasag. So unfortunately, baka by tomorrow or within the week is that bumaba pa po tayo dito sa area na to. I-meet natin ito si moving average 50. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay Philippine Airlines. Closing price of SCC today is 12.16. Meron po tayong pagbaba na 1.94% sa kanya from its previous closing price na 12.40. And umakyat po tayo hanggang 12.74 pero naging matindi po yung selling pressure at bumaba tayo hanggang 12.16 or nag-close tayo hanggang 12.16 today. Meron po tayong trades na more than 1,000, net foreign na negative 11.97 million. So, this is the first day na meron po tayong pula dito sa ating net foreign indicator after po ng 3 consecutive trading days last week na may support coming from the foreign investors. Check lang po natin tong news galing kay mb.com.ph. Semirara falls short of target coal output this year due to mining deferral. SCC indicated that it may fall behind its 15 million metric tons of coal production this year because of its decision to voluntarily defer operation in a block within area due to water buildup. So sila po yung voluntary na parang pinatigil yung operation nila kasi nga meron pong water buildup doon sa area nila. So to date, the company noted is still lagging behind by 1.7 million of this year's output goal, and ramping up production to meet the full year target is unlikely at this point given the water seepages at North Block 7. So medyo bad points po ito para sa ating Semirara. So you can double check this news and you can read the full article under mb.com.ph. Dito po sa chart ni SCC, meron po tayong resistance around 12.60 area and then support around 12.20 area. Pero makikita po natin na binasag po nitong candlestick na to itong ating support area around 12.20. So pwede pa naman din natin siya maging support kaya lang medyo weak siya. Medyo malaki yung selling candlestick natin today and there's a chance na baka bumaba pa tayo dito sa area na to. Pero ang maganda po sa ginagawa ni SCC as of the moment is that na-maintain po natin yung pagtitrade above the moving average 9. So kung mapapansin po natin, medyo normal sa kanyang nagdi-dip below moving average 9 and then natatouch ng konti itong si moving average 20 and then bumabalik din naman po siya dito sa above moving average 9. So checking our momentum, currently nandito po tayo around 64 level area. So last time po noong November 17 parang nagkaroon tayo ng pagbaba sa kanya, 61 area. So nung November 17 po yun, ito yung candlestick na yun. And then sinundan siya kinabukasan ng pagbaba sa moving average 9 and moving average 20. So kumbaga, parang makikita natin na baka magkaroon tayo ng swing low dito kay SCC. Momentum wise, medyo okay pa naman siya kasi above moving average 9 pa rin tayo. Medyo matibay lang tong resistance natin around 12.60 area. So we are speculating na within the week, baka hindi pa natin mabasag itong 12.60 area and then baka magdikit muna itong si moving average 9 and moving average 20 natin kagaya po nung nangyari dito bandang first week ng November. So baka magkaroon muna tayo ng swing low around 11.80 area. So may option pa rin naman po kayong i-hold itong si SCC. Baka medyo lang magkaroon lang tayo ng little consolidation somewhere dito sa 11.80 area. So kung gusto niyo rin po pumasok dito kay SCC, i-observe niyo po muna yung mga susunod na candlesticks natin kasi kagaya po ng na-observe natin dito, medyo matibay po itong 12.60 area and then itong 12.20 area is nire-reject din po ng ating market as of the moment. And yung space natin between moving average 20 and moving average 9 is medyo malaki. So pagka nagkaroon po siya ng swing low is nagdidikit po sila. And medyo natatouch din nila itong si moving average 50. So baka ganito rin po yung gawin ni Semirara as of the moment. So we are trying to fill in this box pero may weakness po tayo nakikita. So the list is pwede natin siya makita dito around 11.80. Pero pag nanghina pa po tayo sa kanya, pwede ma-meet natin itong si moving average 50 around 11.40.
45 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin dito para kay Semirara. And we are hoping na once na na-reach nyo po itong 61 area na deep is mag-bounce back po tayo sa kanya. So kung i-mirror po natin siya dito sa chart, it could be na dito siya sa 11.80 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay SCC. Cebu Air closed today at 50.25. Meron po tayong pagtaas ng 6.91% sa kanya from its previous closing price na 47. And then umakyat tayo hanggang 50.35 and na-maintain natin yung pagiging above 50 pesos today. Meron po tayong trades na more than 1,600. Net foreign na negative 19.36 million. And checking the net foreign indicator, hindi pa rin po maganda yung support na nakikita natin sa kanya. So pagpalo po ng December is hindi pa rin, malaki pa rin yung parang withdrawal ng ating mga foreign investors. So hopefully magkaroon na po tayo ng parang support sa kanila from for this month, December. Kasi yung last time na support natin was parang mangilan-ngilan lang. Dalawa lang yata yung pumasok for the month of November. And even October, medyo hindi talaga maganda. So airlines ngayon is medyo may weakness talaga. Wala pong support na pumapasok coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Cebu Air, meron po tayong malaking trend line sa kanya na pataas. And then currently, meron po tayong resistance around 50.69 area and then support around 48.08 area. So kung mapapansin po natin, nagkaroon tayo ng parang weakness noong mga nakaraang trading days. So sunod-sunod po itong parang ating selling volumes na nakita sa kanya upon reaching itong ating 50.69 na resistance. So bumaba po tayo, nabasag natin itong moving average 9 and almost nabasag din natin itong moving average 20 nung Friday, pero bumalik po tayo in between moving average 9 and moving average 20. And bumalik din po yung momentum natin dito kay Cebu Air. Nagte-trade na po ulit tayo ngayon above the moving average 9. Checking our momentum, nandito po tayo sa 79 level area, so near overbought po tayo. So technically speaking, maganda po yung momentum na pinapakita po neto ni Cebu Air. So meron na po tayo magandang support ngayon na around 48.08 area. Though nakikita natin na medyo matibay pa rin itong ating resistance around 50.69. So hopefully, magkaroon ulit tayo ng panibagong buying volume sa kanya by tomorrow, kahit maliit lang po, para mag-end tayo by tomorrow near the resistance area. So may mga hawak po ng shares kay Cebu Air, you have an option to hold and then bantayan po natin siya. Hopefully within the week, may chance naman po mabasag natin itong ating resistance area kasi kumbaga parang nagkaroon na po tayo ng swing low just like what happened nung natouch natin itong moving average 20 during this area. So baka umakit lang po siya dito, then nagkaroon tayong swing low and then akit ulit tayo sa kanya. So meron tayong dito parang binabantayan na major resistance around 55 pesos area. And again, there's a good chance na ma-break natin itong around 50.69 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Cebu Air. Dito CME closed today at 6.44. Meron po tayong pagtaas na 1.42% sa kanya from its previous closing price na 6.35. Meron po tayong trades na more than 3,300 today. And net foreign na 179,000. Checking our net foreign indicator, meron lang po tayong lumabas sa kanya nung Friday, 1.03 million. So from November 19 up until November 26, should we say, maganda po yung support ng ating foreign investors. So hopefully, for the month of December is magtuloy-tuloy din po siya. Magkaroon sana ulit tayo ng mga millions na foreign na investments coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni dito CME, meron pa rin po tayong resistance around 6.50 area and then support around 6.16 area. So napakaganda po ng ginawa nating candlestick today ngayon dito kay dito CME kasi umibabaw na po tayo ng tuluyan dito sa ating moving average 9. So hindi na rin po natin siya binasag pa at nakabalik ulit kundi nagsimula po ulit tayo or yung pinakamababa natin is above the moving average 9. So nagkaroon po tayo ng magandang paggalaw sa kanya starting nung Friday kung saan umibabaw na po tayo sa moving average 20 and moving average 9. And looking at it dito po sa chart ni dito CME, so para siyang merong cup dito and then handle na nakikita sa kanya. And then dito naman po sa ating momentum,
makikita natin na pataas po siya, nandito siya sa 72 and near the overbought area. So technically speaking, maganda po yung nagiging support natin coming from the market kasi na maintain natin itong overbought area, and yung wino-workout na lang natin dito is itong ating volume. So okay lang siya kahit maliliit na volume yung ginagawa natin sa kanya as long as it's a buying volume para ma-maintain natin yung pagtitrade above the moving average 9. So sinusubukan po natin ngayon basagin itong 6.50 area. So we will see in the coming days, maybe within the week, malalaman po natin kung mababasag ba natin tong resistance na to or magko-consolidate pa tayo dito kay Nito CME. Pero I think there's a good chance naman na mabasag natin tong resistance na to kasi imagine pagbaba natin dito below the moving average 20 is that nakabawi kagad tayo. So maganda talaga yung momentum na pinapakita nito ni Dito CME as well as yung support na nakikita natin sa market. So kung may hawak na po kayong shares dito kay Dito CME, you have an option to hold it dahil nakikita po natin na maganda na yung nagiging galaw niya. And we are speculating na meron tayong magandang laban na mabasag itong 6.50 area. And I think ma-observe natin siya within the week. If not by tomorrow, maybe on Thursday or Friday. So check po natin siya by the coming days. And let's see kung mababasag po natin itong resistance area na around 6.50. Now Corporation closed today at 4.69. Meron po tayong pagtaas na 7.32% sa kanya from its previous closing price na 4.37. Meron po tayong trades na more than 2,300 and net foreign na negative 1.05 million. Checking our net foreign indicator, may pumasok lang po tayo nung 3.81 nung November 27. So medyo ibawas lang natin to ng konti. Meron pa rin naman tayong natitira galing dun sa pumasok sa atin nung Friday sa kanya. So hopefully then, just like dito sa ating telco na si Now Corporation, this coming December is magtuloy-tuloy na po ulit yung pasok ng ating mga foreign investors. Dito po sa chart ni Now Corporation, meron pa rin po tayong resistance around 4.70 area and then support around 4.30 area. So last time na ni-review po natin itong si Now Corporation is that nakita po tayo ng mga lower highs sa kanya, and then nakikita po natin yung mga candlesticks natin. Before this candlestick today is nagtitrade po tayo below the moving average 9 and moving average 20. And kumbaga, nag-cross down po itong ating moving average 9 kay moving average 20. That's why nakita po tayo ng weakness sa kanya. And during that time, nandito po tayo around 42 level or 52 level. So medyo malayo po tayo dun sa ating overbought area. That's why na-observe po natin na pwede tayong bumaba dito kay Now Corporation. Pero biglang nag-iba po siya today. Nagkaroon tayo ng malaking green candlestick sa kanya. And then yung volume natin is nagkaroon tayo ng malaking buying volume. So kumpara dito, nung mga nakaraang araw, maliliit lang yung volume natin. And then all of a sudden, nagkaroon tayo ng malaking volume. So medyo malaki lang siya ng konti dito sa mga nagawa natin noong November 20, 23, and 24. And yung na-observe po natin sa kanya ngayon is that nag-trade po siya above the moving average 9 and moving average 20. And kung makikita natin, nag-flatline po itong si moving average 9 sa moving average 20 natin, attempting na mag-crossover po tayo sa moving average 20. So, with this candlestick, nakita po tayo ng magandang galaw sa kanya today. That's why, pwede rin po natin siyang magkaroon ng panibagong point of view sa kanya. Pwedeng magkaroon tayo ng uptrend na ma-observe dito kay Now Corporation. So, kumbaga, yung speculation natin last time na nagkaroon tayo ng mga lower highs is nabasag nitong candlestick natin. Plus, nagtitrade na tayo above the moving averages. So, today, we are more on uptrend dito kay Now Corporation. So, same like dito CME, nakita tayo ng magandang support ngayon sa ating market, sa ating mga telco na si dito CME at Now Corporation. So, we have a good chance na within the week then is mabasag natin tong current resistance natin around 4.70 area. So, sa may mga hawak po ng shares dito kay Now Corporation, since nagkaroon tayo ng magandang movement sa kanya ngayon at hindi natuloy yung ating weakness sa kanya, you have an option to hold and then there's a good chance na mabasag natin itong si 4.70
76 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Now Corporation. IRC closed today at 1.67. Meron po tayong pagtaas na 2.45% sa kanya from its previous closing price na 1.63. Trades po natin 151, net foreign na negative 4,500. So checking our net foreign indicator, medyo maganda naman po yung natirang support natin nung month of November. So first day ng December, wala po tayong support, pero hopefully by tomorrow is makabalik na rin po yung support natin coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni IRC, meron po tayong resistance around 1.74 area and then support around 1.64 area. So, may kita po natin today na binasag po natin packet ulit itong si moving average 9. So, pagkatapos po nitong mga parang weakness na nakikita natin sa kanya during November 25, 26, and 27, so last trading days natin last week, nagkaroon tayo ng weakness, nabasag natin yung moving average 9, and then nagkaroon pa tayo ng deep, nabasag natin yung moving average 20 natin nung Friday, pero nakabalik din naman kagad in between moving average 20 and moving average 9. And then today, nasigundahan na po natin siya ng magandang volume. So, since maganda rin yung market natin today as a whole, so isa po siya sa mga nag-contribute doon, kaya nagkaroon din tayo ng magandang galaw sa kanya. So, na-observe pa rin po natin itong trend channel natin sa kanya na pataas, pati yung trend line natin. And then, nagkaroon po tayo ng buying volume. Na-stop po natin itong selling volume natin. Dito sa ating momentum, pagtapos po natin basagin yung parang history natin sa kanya noong November 17, nakabalik naman po kagad tayo today. So, may nakita na naman po tayong magandang galaw dito kay IRC. So, congratulations po sa mga nakasalo dito sa area na to. Kasi, from this dip, hanggang kung umabot tayo dito kanina, nagkaroon na kagad ng 7% increase. And there's a good chance na within the week then is that maabot natin tong resistance and mabasag pa natin to. So, parang meron tayo ditong tinitingnan na next resistance na pwede nating ma-reach na around 1.86. So, sa may mga hawak po ng shares dito kay IRC, intact pa rin po yung ating mga indicators. That's why you still have an option to hold it. Parang nagkaroon lang po tayo ng swing low dito and then ready na naman po tayong umakyat dito kay IRC, filling up this box. So check nyo po maigi yung magiging options natin dito para kay IRC. Pure Gold closed today at 42.05. Meron po tayong pagbaba na 0.24% sa kanya from its previous closing price na 42.15. Umakyat po tayo hanggang 43.15 pero matindi pa rin po yung ating resistance and bumaba po tayo hanggang 41.60. Then bumalik tayo sa 42 level area. Meron po tayong trades na more than 2,400 today and net foreign na negative 34 million. Checking our foreign indicator. Net foreign indicator, it seems to me na meron lang po tayong pumasok na 1 million noong November 26 pero puro double digit in millions po yung lumalabas sa atin dito kay Pure Gold. So unfortunately, hindi po maganda yung support ng ating mga foreign investors. Dito po sa chart ni Pure Gold, meron po tayong resistance around 42.86 area and then support around 41.90 area. So for the past 5 trading days, maintain po natin itong 41.90 area na support pero it's noticeable na nagkaroon po tayo ng buntot or mabot po tayo dito as low as 41.60 today and then bumalik lang po tayo dito above the 41.90 area. So medyo may weakness pa rin po tayo nakikita dito. So yung dinodrawing natin na uptrend sa kanya is still nabasag niya. So there's still a good chance na magkaroon tayo ng sideways dito kay Pure Gold since puro selling volume na nga po yung nakikita natin and mga lower highs pa rin yung nakikita natin dito kay Pure Gold. So after netong parang descending triangle natin sa kanya na nag-fail din dahil weakness yung nakikita natin dito kay Pure Gold, pwede nating ma-continue pa yung parang mga lower highs na ma-observe natin dito kay Pure Gold. So kung baga last time nakita tayo ng possible na upside sa kanya, pero this time more on going down yung nakikita natin sa kanya. Kasi dito sa ating momentum, maganda na sana yung ginawa natin last time. Bumalik tayo dito sa taas, sa 55 area, pero bumaba na naman tayo dito. So meron po talaga tayong weakness na nakikita dito kay
pure gold, and more on at least sideways yung makita natin sa kanya. Pero pag nagtuloy-tuloy pa rin yung panghihina nito ni pure gold, there's a good chance na baka mabasag pa rin tong 41.02 area. Pero sa tingin ko naman, di naman mangyayari yun dahil ito na yung pinaka-lowest natin around this area. And siguro pag bumaba pa tayo dito, is bababa na rin yung stochastics natin around sa low area natin sa kanya. So, unfortunately, weakness po yung nakikita natin sa kanya and more on pagiging sideways yung pwede nating ma-observe dito kay pure gold. So, check nyo po maigi yung magiging options natin sa kanya, especially now, kasi sa moving average 9 and moving average 20 natin, nagtitrade na tayo below. And then yung purple line natin, nag-cross down na po dito sa ating moving average 20. So, sign of weakness po talaga yung nakikita natin sa kanya. So, once again, please double check your option para dito kay pure gold. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. Q Republic.